Hi guys! Welcome back to our channel. Ang gagawin naman natin ngayon ay mag-repotting ng mga halaman. Itong Syngunium, itong isa, ano bang tawag nito? Just comment down below guys kung anong tawag itong halaman na ito. Hindi ba ito Birds of Paradise? So kung alam nyo huwag kayong mahiyang mag-comment down below, okay? Para malaman natin kung anong tawag nitong halaman na ito. At ito pang isa, itong Japanese umbrella, ayan. So kailangan na nating ilipat sa lagayan kasi nagkumpulan na sila doon sa nursery bag. So kailangan kahit ito ang mga babies pa tong iba dito guys. Pero kailangan na talagang ilipat kasi talagang sobrang sikip na sila doon sa lagayan. So, mag-repotting tayo ngayon and at the same time, mag-propagate, okay? So, sana ay mabuhay ito. Lalo na itong isa na, anong tawag nito? Yung Birds of Paradise. So, ito naman yung lupa na ating gagamitin. Ito ay may halong vermicast. Ayan, ito ang itsura ng vermicast. Ayan. So, iyan ay nabili ko doon sa herb garden. Mura lang yan, guys. So, yung palang vermicast ko ay ubos na pala. Inihalo ko na doon sa may natirang compost fertilizer. Hindi ko na naipakita sa inyo. Ito naman ay compost fertilizer. Yan, mga bulok na mga dahon. Ito namang medyo dark ang kulay, dark yung vermicast, yung itim. Yung katabi niya ay compost fertilizer. Tapos itong lupa na mas madami ang nailagay ay lupa na may halong rice hull na yan guys. So 15% lang na vermicast and 15% lang na compost fertilizer na aking nilagay and the rest lupa na may rice hull. So isang timba yan na lupa na may rice hull na yung timba ng margarine na size. Yung small na margarine na timba. So atin nang paghaluin, okay? Let's do this. So, simulan na nating repotting and at the same time, mag-propagate. So, ito, unahin na natin itong, hindi yan ang unahin natin, yung, muna yung unahin natin guys, yung Syngunium. Yan muna yung unahin natin. So, ito ay, isusunod natin yan. Yan, Syngunium muna yung unahin natin. Ito ay napakagandang halaman. Parang parang pag tinignan ko ay parang forma ng Mickey Mouse. Ayan, so ito unahin natin kasi ready to repot na yung Syngunium. Nagkadikit na yung yung puno niya. So, atin nang ilipat sa lagayan. At ito ding Japanese umbrella, ayan. So, itong Japanese umbrella naman ay tatlong ang nagkumpulan. Ayan, tatlo yung niyan. Pag repot natin ngayon, tatlong container. So, yung Syngunium muna yung unahin natin. Diba ang ganda guys? Okay, so let's start na.
So, ito na yun lahat guys, ang ating niripat and at the same time nag-propagate. So, ito na yun. Tatlong Japanese umbrella, tatlong container. At yung Syngunium, 2 container. And itong, ano bang tawag nito? Birds of Paradise. 10 piraso. Ay, ano pala, may sobra pala yung 11 pala lahat kasi sinama ko yung isang medyo laya na Birds of Paradise. So, guys, kung mali yung pagkasabi ko ng halaman, kung yung doon sa Birds of Paradise, baka hindi ito Birds of Paradise, just comment down below, no? Para alam ko. Pero parang Birds of Paradise talaga siya. So, sana ay tama ako, no? So, ito yung isang may laya na. Sinama ko pa din pagtanim. Yan yung ika-11. So, napakadami. Ang daming mga babies. So, yan ay talagang napuwersa na ngayon na naisama sa repotting kasi talagang nagkumpulan na doon sa nursery bag. So, kailangan na siyang ilipat talaga. So, sana ay mabuhay ito, no? So, maraming salamat sa inyong panonood. Okay? Sana nag-enjoy kayong manood sa video na ito. So, abangan niya lang itong mga halaman kung nabuhay ito, no? Sana mabuhay sila. Okay? Thank you for watching. Bye!